nakahabutan ng cellphone at wallet at isang babae sa Tondo, Manila habang nakasakay sa tricycle. Natangay sa biktima ang cash na mahigit 100,000 piso. Laging una ka sa balita ni Jonathan Andal. Exclusive. Kuha ito ng CCTV sa Tondo, Maynila noong Biyernes. Masdang maigi ang motorsiklong nakabuntot sa isang tricycle. Tumabi ang rider sa tricycle, sabay hinablutan ang pasahero. Ginawa ko, umano po ako nilapat ng ulo ko, maglanakaw. Inabol po namin, hindi na po namin maabutan dahil sa bilit po niya talaga. Ayon sa biktima, natangay sa kanyang isang cellphone at wallet na may lamang paligid 100,000 pisong cash na idedeposito raw sana niya sa bangko. Di niya raw inakalang mahahablutan siya dahil ayon pa niya sa wallet na pilit raw inabot ng suspect. Kilala suspect na si Jimmy Jimenez, 25 anos. Wala raw siyang trabaho at natigil na rin sa pag-aaral sa kursong criminology. Dati, nabawi sa kanya ang cellphone ng biktima pero sira na ito. Ang hindi na ibalik, ang cash na mahigit 100,000 piso. Sabi ng biktima, kinausap siya ng mga kaanak ng suspect na susubukan nilang ibalik ang pera. Kapalit ng kalayaan ito. Pagkakali talagang ito po yung sinasabi nila na ibabalik, pwede namin baliwalin yung kasi namin sa kanila. Kung hindi po, tatutuloy po namin dato. Itong unang balita sa Maynila, Jonathan Andal, buong puso para sa Pilipino. Nagkabarilan sa isang inuman sa San Ildefon sa Bulacan. Arestado naman sa Paiba sa presyo ng anak ng Vice Mayor ng Pangi. Dagaw unang balita. Sa kulungan na bagsak ni Brian Sebastian, anak ni Pangi Bulacan Vice Mayor Luis Sebastian, naaresto siya sa bypass operation sa bayan ng Plarite. Ayon sa mga polis, siya rin ang itinurong supplier ng ilang mga tao ng nahuli operasyon mo na nakuhaan sa bato ng limang sasya na hinihinalap po. Inahayag sa Vice Mayor Sebastian, nalungkot ang kanilang pamilya. Sinataharap na talagang at kumisi sa mga isang patikasahan sa pagsila. Ikaraw ko lang na ang tiga sa water system sa barangay. Sinusuri ng samples nito. Isinailalim din sa RT-PCR test ng pinasaraap na mga residente dahil isa rin sa simptomas na pumapitiin ang malaria. Nagpadala ng lokal na pamahalaan ng malinis na inuling tubig sa barangay. Dalawa na warang patay at isa ang sugatan matapos marilin sa San Ildefon sa Bulacan. Batay sa investigasyon, kainuman noon ang suspect na security guard na si Romeo de Ocampo ang tatlong biktima. Nagkaroon ang magkalang suspect at isang lang kasama dahil sa naroon si Papo ay lawang mapagit ang mas pero naaresto kalaunan ang suspect. Depensa niya, nagkaagawan sila ng baril hanggang sa tinamaan ng mga biktima. Ay sa pulisya, na ilang kabataan ang hindi pag-prioritize sa kanila sa pagbabakuna.
ang mga mas bata raw ang mas madalas lumabas para magtrabaho at mag-aral, pero karamihan sa kanila ay hindi pa bakunado. Hindi rin daw tama na sa kanila isisi ang pagdami ulit ng kaso sa South Korea. Sabi naman ng kanilang Deputy Minister of Healthcare Policy, mababakunahan na rin ang mga mas nakababata kapag dumating na ang mga bakuna sa Agosto. Palihim na kumukuha ng supply ng oxygen ng ilang volunteers sa Myanmar dahil marami nang nangangailangan nito. Nagpatupad kasi ng restrictions ang military junta sa mga pribadong supplier ng oxygen para mapigilan umano ang hoarding. Ang problema, marami na raw ang nasasawi dahil sa sobrang higpit ng patakaran. Punong-puno na rin ang funeraria at crematorium sa dami ng COVID deaths. Sa opisyal na datos, mahigit 4,000 na ang nasawi dahil sa COVID sa Myanmar. Pero dati nang sinabi ng mga health worker na posibleng mas mataas pa rito ang death toll dahil bumagsak ang health system kasunod ng kudeta noong Pebrero. Epektibo raw laban sa Delta variant ang bakuna na develop ng Changqing Zhifei Biological Products sa China. Sa pag-aaral, 3 dose ay binigay sa halos 30 tao. Lumalakas din daw ang epekto ng bakuna kapag mas mahaba ang interval ng 2 at 3 dose. Pero dapat pa rin daw pag-aralan ang datos mula sa clinical trials o aktwal na paggamit nito para mas tiya kung gaano ito ka-epektibo. May emergency use authorization na ang Zhifei vaccine sa China at Uzbekistan. Agarap ang gabi na Pilipinas ang alibang sa bakunang gawa sa China na ipamamahagin ng COVAX. Ayon niya kay Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr. Yung COVAX, baka po mag-donate ng Chinese and Chinese vaccine, either Sinopharm or Sinovac. Sinabi po namin na we are willing to, ano, to receive yung Sinopharm or Sinovac kung ano pong available. And it will be available for them next month po, next month. Noong isang linggo, pumirma ang Gavi Alliance ng Advanced Purchase Agreement sa Chinese drug makers para sa 550 million doses ng bakuna. 170 million doses dito ang sa Sinopharm at 380 million doses naman ang Sinovac vaccine. Dagdag pa ni Galvez, may halos 13 million doses pa ang bansa na nasabat na sa pagbabakuna hanggang August 17. May inaasahan din daw na higit 136 million doses na darating sa susunod na 6 na buwan. Paramihan sa mga ito ay mamamahagi sa areas of concern. Kabilang dito ang NCR, Northern Mindanao, Western Visayas, at mga lugar na nasa ECQ at MECQ. Pumirma na rin daw ang pamahalaan ng kontrata sa COVAX para sa pagbili ng maragdan ng 5 million doses ng bakuna ng Johnson & Johnson. Fully vaccinated ang contra COVID. See, nagbabakang luha start lines sa De Castro. Sa IG na may caption na second jab done, finally, si next ni Glyta at kanyang bakunadong Brazo Post. Hawak niya ang placard na I'm fully vaccinated. Pinapunahan si Glyta under A4 category kung saan pasok ang mga miyembro ng media and entertainment industry. Matatandaan itong Abril ang nang magka-COVID si Glyta at naka-recover sa sakit. Mga kapuso, ma-inspire at magpapakuna na contra COVID. Posible ay que Paolo Duterte dahil sa Delta variant. Araw na pinaglamayan
bago nalaman ng kanyang pamilya na COVID positive pala, akala. Narito na sila Lil at Susie. Maganda ang ating holiday feels. Diba, apuntuhan natin sa UH Virtual Tambayan ang isa sa HS Beauty of Philippine Showbiz, Alice Victor. That's right, motherhood looks good on her. Lalo na siyang kumalagin pa lalo, diba, with baby A. Kumustayin natin ang kanyang experience bilang first-time mom of 51. Abangan. Ang ganda niyang nanay. Sobra, oh, fresh. Ang sito yan, ha? Curious na ako makita yung face si baby Ed. I bet she's also so beautiful like her mom. Bumbunan pa lang, ganda na eh. Saka time ko may mga kisasa. Saka yun. Uy, Maray, napanood ko ba yung nakakuso ko yung Dancing Queen One Breath Challenge? Yay!